Hi guys! Kamusta kayong lahat? So sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano ba mag-edit ng inyong mga video gamit ang Inshot na apps. At gagawa rin tayo guys ng tutorial kung paano ba gamitin ang Inshot, kung paano ba mag-edit ng inyong mga videos gamit ang Inshot na apps. At gagawa tayo ng by episode, kagaya din sa CapCut na ginawa ko na tutorial by episode kasi kapag gagawa tayo ng isang video, so napakahaba. So may nag-request din sa akin guys na bago kong subscriber kung paano ba mag-edit ng mga videos sa Inshot by episode. So, isi-share ko sa inyo guys ang mga importanteng tools na gamit sa pag-i-edit ng inyong mga videos. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Suanalyn. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Nag-upload ako guys ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay ma-share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Guys, bago tayo guys mag-start sa ating tutorial, so binabati ko at nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber ko na patuloy na nanonood ng mga videos ko at tumatangkilik sa aking mga video tips at video tutorial. Happy New Year guys sa inyong lahat at thank you so much at good luck sa ating mga YouTube channel ngayong 2024. Okay, guys, sa video na ito, i-share ko sa inyo ang continuation ng ating pag-i-edit sa Inshot by episode. So, today guys is magfo-focus tayo kung paano ba ibahin yung boses, yung voice effect sa Inshot, yung pwedeng boses bata, yung mga trending na voice guys na naririnig nyo sa mga reels, sa mga TikTok. So, pwede rin sa mga videos natin sa YouTube, sa long videos or short. So, mag-start na tayo guys. At kung hindi nyo pa na-install ang Inshot, so ito yung itsura ng Inshot. Napaka-daling gamitin ng apps na ito guys. Free lang at pwede siya sa Android. Pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko always is Android. So, i-open na natin ang Inshot. Wait lang natin guys. So, pag-open nyo ang Inshot guys, ito yung lalabas na video, photo, collage. Then, dahil video tayo, dito tayo sa video. Click natin ang video. Then, may nakikita kayong new. Click yung new. Then, maghanap tayo dito ng ihalimbawa natin sa inyo guys. Na mag-iba yung boses natin. Pwedeng boses bata, matanda, or babae, lalaki. Kung mga nahihiya kayong iparinig sa iba, ang inyong boses. So, try natin ito guys. Ito. Check. Play natin guys. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Suanalyn. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. So ito yung original nating boses, di ba guys? So kapag gusto nyo ibahin yung boses nyo, so depende sa inyo guys. Kung pwede rin nag-voice over kayo na hindi nyo pakita yung inyong mukha na parang narrator lang guys. Kung nahiya kayong iparinig sa iba yung inyong mga sariling boses. So i-click nyo lang tong video. Then hanapin nyo ang voice effect. Ayan guys, voice effect. Yan. Ayan, voice effect. So, napakarami dyan guys, character. So, i-try natin ito guys ha. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang O, diba? Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba. At pakiclick So, ito. Hi guys, welcome back to my Yung channel. naging lalaki ang boses ko. Sa channel ko, ako nga pala si Suanalyn. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin. Hi Babae. guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Suanalyn. Welcome. Ito. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala Ito. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel. At Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa Hi guys, welcome back to my channel. Hi guys, welcome back to my channel. nag-i-echo. Hi guys, welcome back to my channel. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako So, halimbawa ito guys, parang cute siya. Hi guys, Diba? welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa Bata. channel ko, ako nga pala si Suanalyn. Welcome So, i-check nyo lang yan guys. Ayan, i-check nyo lang yan kung gusto nyo yun ang napili nyong gamitin. So, i-play natin. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Suanalyn. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. O, diba guys? So, pag okay na kayo dyan, ito yung napili nyo.
So, pag gusto nyo palitan, pwede. Hi guys, welcome back Ang to my lalaki. channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Papa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at makiklik nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Check nyo kapag yun ang napili nyo rin. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Papa. Welcome. O, diba? Ang galing, guys. So, yan lang kadali. Paano maglagay ng mga voice effect. Ibahin nyo yung boses nyo. Pag gusto nyo ibahin yung boses nyo, pag nahiya kayo iparinig yung sarili yung boses, so pwede guys. Pwede siya sa mga reels, mga short videos, long videos. Pwede. So ito guys, lagi nagtatanong sa akin pala kung paano daw mag-add ng video dito sa una. Halimbawa, intro. So itong video guys, pupuntahin nyo lang dito yan. Then dito tayo, mag-i-click natin yung plus, then video. So, halimbawa, intro. Maghanap ako dito ng intro. Wala akong magandang intro dito, guys. So, ito, halimbawa. Bawal naman din. Check nyo lang. O, ayan. Hi guys, welcome back O, to diba? my channel. Kung bago lang kayo sa Kung gusto nyo naman mag-add ng another video, ito lagi. So, pupuntahin nyo rin dito. Ayan. Sa left. Diba? Left din. Hanapin nyo lang din ang plus. Ayan. Plus. Then video. Then halimbawa outro. Hanap lang ko dito guys. Outro. Parang wala yata outro. Ito halimbawa. Thank you for watching. Click nyo lang yan. Then check. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. O, diba? So, may intro or any video na gusto nyo i-add sa una. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Papa. Welcome. So, di ba na iba yung boses? At mayroon na rin tayong napakadali malagay I ng know video. you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. So, pag okay na kayo lahat, guys, isi-save na natin. So, sundan nyo lang guys yung aking by episode. Meron din akong tutorial sa CapCut by episode. So, tsaga-tsaga lang para matuto tayo sa pag-i-edit. Kapag gusto nating maging content creator tayo, YouTubers, o ano pa ba, vlogger, diba? Then, save nyo na. Save. So, sa akin, hindi ko na isi-save guys kasi full na yung aking memory na aking mobile. Sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!